Have you ever noticed how a dog looks at Dapat ang hilig mong bumisit. Nambubisit ka na natutulog. Kiss na si Mama Bida. Kiss mo na si Mama Dog. Ay, kiss na, kiss. Kiss na daw. Uy! Kiss na. Kinatay mo na naman si Mama Dog. Palibasa hindi kayo naaway ni Bida eh. Kay kumpun takot ka eh. No, kay kumpun takot ka no? Mama Dog di ka takot. Tingnan mo. Nakasar na siya. Nakasar na si Mama Dog. Nakikipaglaro naman. Yee! Oh, buti matibay itong higaan at hindi na ulong-ulundo sa inyong dalawa. Bigat na. Nangungusili na sa'yo si Mama Dog. Wala na kang kapagurot ng batuta na to na mapagpahinga. Nalaglag ka na. Akyat! Lakawawa naman, Ano, naipid na. Ala. At hindi na ganang siya ni Tita. Napagod na. Anong oras kaya matatapos niyan, ano? Yeah! Nilaglag ka. Nababay.
Tinataliguran na nga eh.